Ko to dito na yung mga kotse ko, tingnan nyo, ganda. Tingnan nyo, yan si Bumblebee, yan yung kotse kong kulay blue, yan, tingnan nyo lahat, yan yung isa ko, yan yung isa ko, yan lahat, ibang kulay yan, ganyan pa lang yan, yung isa, yan pa lang yung isa, tapos yan pa lang isa, tapos yan pa lang yung isa, yan pa lang yung isa, yan pa, yan tingnan niya yung gano'n niya, yan, ganyan, ganyan pa sa, ganyan, ganyan, ganyan yan, kureste, yan ay ibang kulay, yan, mamonsakyak, yan, ang ganda yan, tapos yan, tapos yan, ang ganda, pasang Bumblebee, punta niyan, yan, so, papalitan ko yan, tapos yan, nano ko na yan, tapos ito, nakuha ko na, yan, nakuha ko na, tapos palitan natin yung kulay pula, ito, tapos ko na yan, tapos yan, tapos ko na yan, tapos ko na yan, yan, hindi ko pa na ano yan, 26, 500, hanggang 150 ang makotse dito. Tapos yung sap. Kasi, ayan, pulis. Ayan, nakuha ko na yung pulis. Ayan, ng pulis. Oh! Pamatay ako. Nag-reset. Nag-reset. Ang palitan natin ang napalitan natin. Yan, palitan natin. Dapat ang nga lang sa pulis. Yan, tas. Yan, isa ay ito sa mga ganyan lang yan. Yan ay online yan. Ito tapos ilalagay natin ito kuko or yung bumbol nandun na para yung pulis yan na ay anuhan na lang tabi ng pulis tabi ng pulis yan yan, palitan natin yan dapat siya na lang yan dapat ganito na lang yun o ganyan yan, kulay pula yan o mas sports car ko atas mo na ay luma matas na sa kotse guys, yun lang aganda pa man yung mga kotse ko yan ang balitan natin yan kapatan na lang yan kanta na lang wala na lang ang gas
Ganyan na lang yun. Yan, diba? Diba? Diyan sa makanta na yan. Yung bambol. Ano, okay na yan? Ayan, nakas. Ano natin yung pulis. Park. Ano guys? Bye-bye. Bye-bye. Tulad naman na. Yun. Pag-ingay lang yung pulis. May pulis na pero may pulis pa. Paano nangyari yun? Sakura tayo. Inatin ang sa pulis. May isang pulis pa ba dyan? Isang pulis pa ba dyan? Tingnan natin guys. Ayan o. Yun, nakuha na natin. Ayan. Mapadaan muna tayo pera. Kuhanin natin ang mga iba. Legas. Na pulis. Last po mga pulis dito. Kapalitan siguro natin. Gusto ko. Uy! Saan natin yan? Ano lang yan? Pulis. Ganyan. Yun! Yan ay isang pulis. Isang pulis na nawawala. Pero, dito na ako. Yan. Pero yan ang gagamitin natin. Ito. Ikot-ikot lang ako. Yan na. Yan na. Tatalas ako. Ayan. Ikot lang. Ayan guys. Agabot sa kapatid. Tayo doon sa mga polis. Ano na mga polis. Ano na mga polis. Yan na.